What happened? $120. Tara. Let's walk. Ito tapa. Ayan na, may maliit na version. Para mas ano. Kuha na lang kayo maliit na version. Aduana. Ah. Small version. Oh, tata, bera na. Tata. Na. Aran. Opal. Fresh. Opal. 68. Makain lang rin pinggan tam. Ne. Yeah. May itong kay per plate 68 pesos. Balbal. Tama 1,000. Pinta naman. 1,000. Alim na lang. Pinta na rin. Ito 88. Silyo. Yan, pwede la pa rin. Kasi yung baso 88, 198. Asa na? Yan o. 398. 398. Makanini style. 178. Lagi tayo ng 398. Makanini oh. Luna ng ulam. Natin takap. Kabaya ng takap na. Then mags. Ting 98. Makanini lo. 98. Buy one take one. 98. Wow, buy one take one. 98. Once you break it, we'll consider it sold. Tao ketang mention. Ayan o, kaya o. Duyan o. 3,000. Parang duyan niya mo. So, 198. Pesos. Sige, kunin mo na. Sa'yo. Kayo, kumuha kayo. Kambal. Kindergarten. Kindergarten. Minimum sa akin. M&M's. Then. Ayan o, 49 lang. M&M 98. Yan, okay yarin yun. Eh, masyadong matao ngayon kumpara kay Kai. Kumpara dun sa dati, di masyadong matao ngayon. Pag nag-sale, Oo. Dati sobrang tao. Hindi ka masyadong makakilos na weekend. Ayan. Yan, 398. Mga ganito. 398. Baipan. Siyempre, pupunta lang tayo kay Leaks. Yung pinupunta natin dito yung Leaks. Lalagyan ng something. Lalagyan, medicine box. Ayan, medicine box. Kailangan ba natin? Kailangan natin yan na ano mo. Separate mo. Actually, madaming ganyan sa SM. tulad yan ng bata. Yan ang medicine. Medicine. Well, this light. Ayan o, gunting. Nilagay yung gunting. Aesthetic naman. Ayan o, ganda ng gunting. 88, 88, 88. Diba? Kaysa sa bibili ka sa mga low quality, dito mas okay. Then, bauna, no? 98, 48, ayan. Medyo malaki sa ano. Kumain na marami. Oo, ito sa'yo. Gusto mo marami, ito, kanin lahat. Tapos lagyan mo ng isang hotdog. Tara. Start sa dulo. Mga kettle. Kumot, blanket. Then ito, pang ano, pagka gusto mong sizzling plate. Towel, 198. 158, yan. 198 naman. 144. Sir, 660 pesos. 660 pesos si Sir. $1, halos. Yan, ito na yung Leaks area. Ito. Dishwashing liquid.
Paboritong puntahan ng mga tao, Licks. Tara na. Yan, Licks. Considered sold na yata itong mga to eh. Yan o. Nagbibili na. Ha? Super detergent. Detergent, dishwashing ha yan, dishwashing. 316 kaya itong powder. Oo, yun. Yan yung nakasulat. Dollar magkano? 60 siguro. Oo, happy na yun. May mabae employed. Okay, you insist. Ito siguro buksan na lang natin para... Mukha na yung dalawa. Saan yung gunting nyo kanina? First time na magamit yung gunting. 230. 1062 na yan. So 230 yan mga to, yung isang galon na rin. Makakapagugas na ng 2,876 na pinggan. May pamimigay natin sa business. Oo nga pala, pamimigay namin sa mga friends. Kita na. Next. Kita na. Shampoo ito. Shampoo yan. Natin. O sige. Kaya natin to. Zip for point. Nasa ano to, mas mahal. Mas malinin eh. Ang Licks oh. Kaliwan sa akin. Kaya tama. Gasolina yan. Nang tayo para di na nakikisiksikan. Butik pa akong ano. Wait sila mama. Ano yan? Blue gel. Lalagay sa ulo. Bukusa siya. Parang ano eh. Vaporize. Pang rayo-rayo mo. Ha? Relieve. Ano daw shake? Relieve. Aches of muscle. Muscle. Ah, parang pang, beef. Pang, Apa. mura lang oh. Vapor up. Relieves ache nakalagay. Pang mga si Lola. Isa. Ikaw. Mali. Kaya ka tama. Kuha tayong ganito. Dahil matanda na tayo. Medyo mura yan. Kaya pin eh. Pang mental na. At lotion. Off lotion, naka-off. Mga kids na yan. Ito kayo daily. Pang matanda. Kami. Tara. Dito na kayo. Bal. Makakadaan ba? O, usog mo kung di makadaan. Hindi, makakadaan. Saan ba yung ano natin? Ayun sila. Sakyo. Irish Spring. Si Kuya. Ito bang kaya katao? Ikaw. Sabi niyo sa ano. Tara. Mag-beer gold ka. Haluhaya ko lang mo naman, no? Hanggang ako kaya, pangkaingan eh. Pamipingan niya. Ako paano sa kong pinggan. Kagalagay bigyan. Kita naman pamangan na ako. May balik yung pa tayo. Safeguard. Kala ko sa black. Wah. Kita naman pamangan na ako. Para marshmallow. Kala ko sa malaki.
Mm. So, yan. Kung naalala ninyo mga tol, yung dati kong video, no? Dami nga nagtatanong every kailan. So, ito, May. Every May, balang kapilan niyo yung kaya na ba? April? October daw. May at saka October. Yun, May at saka October yung ano natin. Dove 280. Parang naka-sale ba to? Price off? Hindi naman natin alam. Ayun, 50 pesos. Nakatipid tayo ng 50 pesos. Kada ano. 330. Kaya mo pa? Ha? Kaya mo pa? Si Philip. So, si Philip yung lagi nakaharang sa video kanina. Yan, masanting na. Santing na tela. Kumaka, 2, 3, 4. Ha? Manipis lang. Hindi, makapal lang. Hindi, makapal lang. Ang paborito mong color? 300. Kawawa naman yung ano, pinatay yung ship para lang dito. hindi naman. Gawa sa ship. Mamaya mabaho yan. Hindi naman. Kenny, tama ba? Or Kenny kabila? Tanata, Kenny. Tayo kabila. Basket lane. Nag-expect na sila ng ganun na. Ayan, masanting yung pang pitching yan. So, anticipate na na kaya tan pila. Makanyang kakaba. Ipamit yan. Matibay yan. Matibay yan. Mga peking plantita dito. 248 toolbox. Ayaw mong mag-toolbox left? Lalagay ko dyan. Ha? Lalagay ko dyan. Anything. Bigay ko dyan yung ano ko. Alam ko, ginaganto yan. Inikot yan. Tara. Doon na. Tara, hanapin na natin yung family. Doon na kayo. Wala, sama ako sa'yo. Yung sumasama sa akin, mga tools to. Gusto kong tools. Men kami. Tara. Ayun sila. Ayun lalagyan ng gagamba. Sa ilalim na. Actually, kailangan ko to eh. Lalagyan ko ng... ito malaki. Meron na akong ganyan, di ba, dati? Okay. Lalagyan ng Tools. cards. Magkano ba to? Underbed storage. Doon pa siya tanggalin, no? 390. 4 section. 6 section. Sandali. 4 section storage. Ito yun. Ito. Kuha tayo. Isa. Tapos 120 liter. Ito. Lalagyan ng isda. Yung anong tawag dito? Cooler box. Para tara ng pitcher, Pero maglaway ako. So, kumain ng chili peppers? Nakalambot na, Francis. Magandang mga ito, pwede rin sa isda to, betta fish. Actually, pwede. Sige. Or crayfish, pwede rin. Kailangan nyo ng ganyan sa taas. Inumin. Sasandok na ka muna inuman. Wash station to the... Wash station. Ay, wash station pala yan. $78. Mahal din 5K. Hindi. Almost, magkano yung dollars? Ay, ano na, ang hirap compute. Kung nalala ko, $20 is 2K. Hindi 2K. Ang 2K, 500 lang dati yun. Hindi. 10. That's 50. 1,000. Ngayon ano na, 1,200. $40 is 2,000. 1,200 na. Sabi mo yun yan po yun. Ganyan na tayo. Lapit na yung pagkain. Pwede. Lapit na yung pagkain. Yes. Dalawa siya. Talagay niyo yun. Alam mo ginawa lang nila yun. Ano pala yun? Tradition pala ng Greece. Lagyan ng yellow yung shake. Ito lang siya.
Ito, pang bingo. Hindi, pang... Eh. Na? Bingo! Diba ka magsukulaan? Ginagat yun, no? Hmm. Ay, pag nabasag ni Juan. Ano yan? Uy, Diamond. Hindi naman ako umiinom. Ah. Hindi ako umiinom mga tol. Yan na, chocolate na. Chocolate. Chocolate. Wait. Tama rin mo. Pads. Dito tayo pag ano na. Pag ano. Kakano. Or keta na nung wala kayo keta na. Sour patch, yan ah. Paborito niya. $2. Ayun, meron nga. May red 40 nga. Ano yan? Ano yan? Nakakano yan? Red 40. Nakakano yan? Nakakapatay yun. Sa 74 na. Alayo man. Inuli niya. Ayan. Cheese ball. Picnic. Less, ano? Ah. Cheese, ayan oh. Baka na. Ayoko. Wah, kuntulan niya nga. Baka mga dumurot. Dalan-dalan ko eh. Dumurot ko bakit siya? Kaya lumurot. Dumurot tata. Pringles. Ano yan? Tanggamutan. Dito, magabang na lang kayo doon, oh. Mahirapan kayo dyan. Ay, oh. Sige, kuha ka na. Dali. May Kuha ka na. titignan niya lang reaction mo. Ito, oh. Ito, $22. Lipit pa ka rin. Kaya malaki. Lumaki lang. Ayun yun. Ayun yung mix. Kasi nga, almond siya kaya malaki. E di, lako mo lang. Pilinan mo lang. Oh, tapos hindi mo kayo siya. Ito, oh. 24. Yan. Mas premium mini. May roasted. May umuya yan eh. Try. Wait lang, ang dami pa. Calling the attention of Mr. Janet Tarede, please proceed to parking area expansion. Mr. Janet Tarede, to parking area expansion, please. Calling the attention of baggage and please proceed to check out, please.
Bathroom to checkout room, please. Wala bang jalapeno chips? Calling the attention of Mr. Paulo Delipe. Please proceed to parking area expansion. Ayan. Mr. Paulo Delipe to parking area expansion, please. Diyan. Baka po ako. Bala ka, kung kaya mo yan, may ano yan. Para siya yan. Hindi, yung sakal ko nito. Dami pa tayong ganyan, no? Mm. O, may gusto kayong ham. Gusto mo yan. Okay lang. Nanya kasi naman yaman. Tangham. O balo eh. Cheese shake ko. Ito masarap to. Sila kaya? Ito? Ritz? Ritz? Ayaw mo to? Itong Ritz na cheese? Sila kaya pintang. Burin ini. Ito na naman. Mamaya din daw. Teme pa, dua iti mo. Favorite niya dati. Favorite? Ano yan? Ay, tangkaya. Mabulok. Di ba mabulok yan? Sila kami sa favorite. Ang bigat nila. Ano ba to? Di ba apin yung tangkay mo, be? May pang, ano, Aliway niya? Try tayo. O, try tayo. Sabi niya kanina sa bakit. Hindi, akala ko yung isa yon. Wala yung chance yan eh. Dam to. Dam. O, di nakasya yata eh. Bayad na. Na? Basket daw. Basket. Ah, okay kayo. ano yan? Ay, ni oatmeal. Ito yung ano niya. Paglawi po yung pamangan. Kasi kasakit pa nga po yun. Kaya ima. Yung kasi kasakit pa nga high blood, ang pong sugar. Egg noon. Dapat ko. Malambot mo. Makainihipan ko. Na-imagine ko. Bala. Rose bowl. Wala. Pag na yung... Pwede ba to? Pwede na to. Lalagay dyan pagkain. Oo. Aha. Dalawang delight pang kuha. Lipa mo yung iba dito. Lipa mo yung iba. Shake ito. Masarap tong ketchup na to. Ang pinapadas niyo. Ang dami natin ganyan kahit ipunin mo yung mga galing sa McDonald's. May pang ham. Bakit? Dadwa mo na. Yamon. Ah. Kaya na yan. Wala, siyempre. Uy, pwede ka po. Pwede mo ganyan. Bahala ka, lagay mo. O, paparapasino. Nakita ni Philip na pwede ka kumuha rin siya. Pickle. Dami pickle oh. Pickles. Pickle bar. Sige, gusto mo yan eh. Buhat mo.
Ginusto mo yan eh. May kasama pa akong sa wala akong pabayad eh. Tuloy pa ako. Tanong, kasya ba lahat yan sa kotse? Kasya? Kasya yun. E di maglakad ka na lang pa eh. Ito yung masarap, ito yung hinintay ko. Pati naman sa ano eh, sa ano kasi yan? Sa ano kasi yan? Mahal kasi ng snack na yan. Ha? Takbo lang kayo dito. Okay na ako. Tama na. Ano? However, attention para available 505 Ali pa, to scan mo niya. W1 and available 505 to W1 please. Move nyo na lang para ano. Tapos yun. So, 12,000 na yan. Hindi pa kasali yung dalawang 12K. Plus yun. Pwede na. Plus 2K. So, 14K. 14K tayo. Kailan? Which is mas mura kaysa sa pag nagla-landers tayo or SNR. Kailan po tayo? 12K plus 2, 4. Huwag niyo na po ito. Eh, doon mo kayo kumayo. Ayan, syempre.